Oy, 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 oy. Oy. Dong, alis eh. Boss, alis natin ni boss. Sama. Alis natin ni boss. Man. Boss, imong utang boss ba? Sa utang. Utang na maghapon boss. Marong gidaganan boss na. Ay, itong 200. Boss, boss. Bayad ko niya. Papang field doon. Bayad ko niya hapon ha. No! God, please, no! No! Ay, nanasad ng balik. Ay, Bayad lagi ko hapon. Lang, boleh doon. Tapad lagi ang dako. Ilang gamay ba? Mana mo ha? Bayad lagi ko niya hapon. Pila ito utang hapon din. 200. Ay mo ni? O, muna. Muna yung mong kuhan. Utang? Utang. Para di ka magduda. Ay mo 500. Sure. Ay mo 500. Buti kayo, sorry 500. Pirmahan pa na ako. Ay. Mabawi na ako yung giutang kapon. Taka pa, ginan siya na. Tugay. Tugay. Ay mo 500 na. 200 na magana. Oh. Ay mo 500. Para ako lang, balik kay kamaso, nasok kagapon. Tumagan ako 300 ah. 100. Oh. Pila na tayo na kutang? O, 500. 100. Pirmahan na ako na yan. Sarge, nailigtas yung puri ko. Salamat. 200 plus 300. O, 500. Aman 300 na ko eh. Oh. Tama, 300. Pila man di ako tanggapon? Oh. 200 200. Oo. Idungagan Hindi mo ako. man yung mag 500. Pili ko lang nimo. 200 minus 500 minus 200. 300. Ay, sakto day po ba? Eh, 300. Oh. Saan naman ko eh? Tindiro di ka blog mat. Eh, 300. Sige, sige. Sakto no? Oo, sakto, sir. 200 minus 200, 300. O, naman 300, sir, oh. Sakto. Dito sa ugma na ako. Ito duma. Oh. Run. Agoy, nailad at ko itong tawa na to. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ng mga paghihirap ko, pero wala sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang lahat, ngunit ako pala isang hal, naghahangad ng isang